Dubai Exhibition Center. Expo. Over. Hindi lang ako. Ukraine. The Dutch gave up New Amsterdam. So this is Pakistan. Pakistan. Isla papildi sa detailed Japon na kung ano. Nasa Sheldon. Moving on to the next part. Ladies and gentlemen. Ada po kasi yung likod oh. OMG, very nice. Amazing. Siapa tadi yang? Bambu sa taas. Pati siya.
Sig nag-hire po sila mag-resto yan ng ano. Nice kayo. Hindi nga sa Pilipinas na din tarsier ba yan na? Exit na ta. Mga tatak-tatak. Diyan na? Dito mo siguro. Dito mo na entrance oh. Ta. Density waves opportunity. Hindi sa ilalong underworld naman they die. Back. They are luxurious. Perfect. So, malapit. Amazing, Brunei. Carmen Bridge. Wala, nice lang niyo. Artificial nilang Django. Takas yung dito. Siguro ginawa ka na. So, meron. Every 20 minutes. Oo. Kasi hapit na naman umalis na. Mana yun? Timing. Unobserved and unexplored. But we do know it is essential for life, as it produces over half the oxygen we breathe. It helps regulate climate. Produce food is vastly underrated. In fact, it's estimated that the ocean could produce up to
Sa oras magsugod daw siya. Ha? Good day, no? Anak, murag mga alas suto kay. Mas ko na ko no. Oo. Kanang mo na singgit. Nakapagtataka. Singit-singit na siya no. Dili sila kasi drama na yung mga kanta. Mellow rock. Gupangita ay gid ni ang Pilipinas. Kagamon sa pangita guys. Alam to daghan. Wala na. Paan ka na. Lagay kita bernes. Bilang yung trabaho ko. High school. Naka-YouTube channel ka? Ay, galing ko lang sa vlogger ito. Kaya kwa iya yung YouTube. Ayaw. Ay. So wala. Drama. Kaya kwa yung YouTube kaya. Ayan. Kasi iba nila. Nakita ka na niya. Ano? Sinatong. So yung Venezuela. Yan si Kuwanda yan. Pag-subscribe ko sa iyang vlog ya ha. Lagi. Legit. Legit subscriber. Dahil mo. Ano na Pilipinas mo? Para magtulungan na naman. Connected by migration, travel, and technology. Are you ready? Let's begin.
Tingnan lagi. Doon siya, pero wala siya na minimize, na maximize ang space. Oo. Detailed kayo. Wala na sayang ang mga space.